pas bayan lusot na sa Senado ang Maharlika Investment Fund. Tiniyak naman mismo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na hindi magagamit ang mga pension fund bilang tampondo sa Maharlika Investment Fund. Umip, umapila rin ang mga mambabatas na bigyan ng pagkakataon ang Maharlika. Tiniyak din ng mga senador na may karampatang safeguards o proteksyon ang MIF. Kumuha tayo ng update mula kay Daniel Manalastas live. Daniel. Itayan, si maan, posible ngayong gabi ay ratipikahan na ng dalawang kapulungan ng Kongreso ang panukalang Maharlika Investment Fund. Inabot naman ng madaling araw ang mga senador sa pagtalakay at pagdebate ng panukalang batas bago nila inaprubahan. Wagi ang bersyon ng Senado sa panukalang Maharlika Investment Fund. Matapos tanggapin ng Kamara sa Bicameral Conference Committee ang mga amyenda na isinulong ng mga senador. Ipinagbabawal sa bersyon ng Senado ang paggamit ng pension funds, kagaya ng SSS at GSIS. Ganon din ang pondo mula sa PhilHealth, Pag-ibig, OWA at PIVAU. And other private funds held in trust by the government shall be absolutely prohibited to invest into the MIF except SSS, GSIS, PhilHealth, Pagibig, OWA, and uh, PIVO, The provision shall now read, there is hereby created a Maharlika Investment Fund, a fund that adheres to the principles of good governance. Umapila si Senate President Juan Miguel Zubiri na bigyan ng pagkakataon ng Maharlika, pati na ang mga mamumuno sa Maharlika Investment Corporation. Let's give uh, the Filipino a chance to show that we are better than just being uh, laborers. We're just better than being uh, hired, hired uh, uh, individuals. We are going to make this Malika Investment Fund work for the country. This Malika Fund is not only for this administration; it is for the next ten administrations. Tiniyak din ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa publiko, hindi kailanman gagamitin ng pamahalaan ang State Pension Fund bilang seed fund. However, if a pension fund, which is what pension funds do, is they invest. If the pension fund decides that the Maharlika Fund is a good investment, it's up to them if they want to invest in it. So, like any, not only a pension fund, but corporations. Mga fund, yan, ang, yan lang ang ginagawa nila, pinapalaki ng pera nila. Para mayroon silang may bigay. Like, hey, yeah, GSIS, this is precisely what they've been doing. Tiniyak din ng mga senador na may karampatang safeguards ng panukalang MIF. Tulad na lang kung may korupsyon na mangyayari. Lahat na ng safeguards na mailagay po namin, ilagay namin. Uh, from the selection of the officers, talagang may vetting process, to the uh, almost two to three pages of penal provisions and the punishment if there's misuse of the funds, uh, to the reiteration of the uh, uh, different laws under the penal code and under the special laws creating the plunder law, the uh, uh, graft and Corrupt Practices Act, and several other laws. Pwede po natin ipaglaban to sa Plaza Miranda kasi sa dami ng safeguards. Sa botohan sa Senado, labing siyam ang pabor sa panukalang MIF. Isa ang tumutol at isa ang nag -abstain. Ilang oras din pinagbulay-bulayan sa pagdedebate ng mga senador bago inaprubahan sa ikatlo at huling pagbasa ang panukalang MIF. Pero bago yan tinangkang harangin ng na mga nasa minorya ang panukala at sinubukang ibalik sa committee level. I take my consolation from the thought that the Filipino people know Another meaning for the letters MIF, and that is that this madness isn't forever. And before I end, Mr. President, I move that the measure under consideration, the bill attached to the committee report, be referred or recommitted to the proper committee, which is the Committee on Government Corporations and Public Enterprises. Hindi nagtagumpay ang mosyon ni Pimentel. Tumayo naman si Senator Chises Cudero at inisa-isa ang ilang pwedeng maging butas ng panukala. Clearly, this document is already insufficient, incomplete. Because it does not discuss the economic viability of investments in these infrastructure flagship programs which might not have any ROI. Uh, maan sabi ng sponsor ng panokalang uh, Panukalang Maharlika Investment Fund sa Senado na si Senator Mark Villar ay pinag-usapang mabuti ang Panukalang Batas, lalo na ang mga benepisyo nito. Hindi rin daw bago ang konsepto ng investment fund kung saan maraming bansa na rin ang gumagawa nito. Additional capital, trabaho at investment anya ang pangako nito. Nirerespeto naman niya ang pananaw ni Senator Cheese Escudero hinggil sa economic viability at nagsumite niya ang neda nito. Kumpiyansa rin si Vilyar na kayang panindigan ng MIF sakaling umakyat at may mga nito sa korte. Dahil na rin anya sa dami ng safeguards na nilagay dito. Tiniyak din niyang secured ang pera ng taong bayan sa MIF. Maan? Maraming salamat sa iyo, Daniel Manalasta.